Hindi ba kayo nagtataka? 3,000 lang ang personal, ang tauhan ng ahensyang ito. Bakit? Para madaling kontrolin. Diba? Para gawing sindikato. Tangina. Ayan po, isang magandang araw muli sa inyo mga kababayan, mga kasulit. Maligayang pagbabalik sa ating channel. Ngayon po sa araw na ito ay mayroon na naman po tayong re-reactionan video. Naku po mga kababayan, kakaiba po ito. At mukhang papalapit na po tayo sa tinatawag na tagumpay. At mukhang papapunta na po tayo roon na matutuklasan na po. At dito sa video na to, baka makita na po natin kung sino po talaga ang may pinakamalapit na dahilan para nga po, kumbaga, sino ang pinakamalapit na dahilan na po pwedeng maging suspect sa pagpatay kay Percy Lapid? Yan nga po mga kababayan ang inyong matutunghayan dito sa ating gagawing reaction video. At talaga naman mga kababayan, sinisigurado ko po sa inyo na ito po ay inyong mai-share at inyo pong may pamamalita. Ngunit bago yan mga kababayan, mga kasulid, sa ngayon pa lang po nakabisita sa ating channel ay inanyayahan ko po kayo na sana po mag-like kayo sa video na to at mag-subscribe, pindutin nyo po ang notification bell all. Pakishare na rin kung inyong mamarapatin. Maraming salamat po sa inyo mga kababayan. Mag-umpisa na po tayo. Ayan nga po mga kababayan, yung ating re-reactionan video ay nahalungkat po natin ito at ito naman po ay sa kagandahang loob ng ating kasamang si Jojo de Guzman Connect TV. Napakasipag mag-research, no? At i-share niya po sa atin. So, salamat dyan kay Jojo de Guzman Connect TV. Puntahan po natin itong video na to mga kababayan. Ito po si Percy Lapid. Ngayon po mga kababayan, ito po rin kasi ang ginamit na basihan, di umano, ay naging suspect dito si General Bantag. At ayon nga kila Secretary Buying, tungkol daw sa video na ipinalabas nga di umano ni Percy Lapid noong September 5. At nasasabi nga po roon na yung video na yon ay tungkol daw sa isang Cinderella man. Ngayon, bago pa pala yung September na yon, may nauna pa palang video sa Percy Lapid na may mga tinutukoy po siya dito. At baka ikugulat ninyo kung sino po sila. Pakinggan po natin si Percy Lapid saka tayo magreaksyon. Imposible yatang magkaroon tayo ng shortage. Ito ay common sense ha. Paano magkakaroon ng shortage ang Pilipinas na ang isa sa mga ipinagmamalaking produksyon asukal? Di ba isa yan sa mga pangunahing produkto ng Pilipinas, mga kaibigan, na kung di ako nagkakamali, ine-export pa yan. Hindi ba? Tayo sugar, ano tawag mo rito? Producing country. Ayan nga po mga kababayan, ito ay ang kanyang topic dito tungkol sa sugar. Kung inyong mapapansin, ang sugar po ay naging malaking issue po yan early of the presidential reign or pag-upo ni Pangulong Marcos ay nababanggit na po yan at ito nga ang isa sa nagdahilan kung bakit nasibak, nag-resign or naalis nga yung una niyang executive secretary na si Rodriguez. Ipagpatuloy po muna natin ang sinasabi dito ni Percy. Hindi ho ba, mga kaibigan? Kaya paano mangyayari yan? Kasi sinisindikato Katulad lang ng bigas, katulad ng iba't ibang agricultural products. Ba't nagkaroon na tayo, ba't namatay unti-unti yung mga agricultural sector natin? Di ba yung mga nagtatanim ng sibuyas sa Central Luzon? Wala nang kinikita yan. Ayaw nang magsipagtanim ang karamihan dahil lugi sila. Magpapakahirap na magtanim. Kaya makikita mo pag may walang importasyon ng sibuyas, maliliit yung sibuyas, di ba? Na mabibili mo sa palengke. Bakit? Local yun Doon nila nilalabas yung sibuyas kasi kababago lang upo nitong administrasyon. Tinatansya pa nila kung paano sila makakapag-smuggle. Kita nyo?
Nabanggit pati yung sibuyas. At tama po si Ka-Percy dito, mga kababayan, mga kasulid. Kasi po ako dati rin po kaming nag-business ng sibuyas. So, ang sinasabi po niya rito ay tama po yan. Ang manggagaling po sa atin, medyo maliliit po talaga dahil yung po yung mga native na galing po sa Pangasinan, Nueva Ecija, Mindoro, at kung saan pong mga probinsya dito sa Pilipinas. May punto po siya rito. So nakikita po natin dito, no, kabago, nabanggit niya na kabago pa lang na naupo ang ating Pangulo. So malamang sa malamang, yung date po nito mga kabayan ay halos kakaupo pa lang or mga pangalawang buwan pa lang ng ating Pangulo. Mayroon pa po isang clip dito. Pakinggan pa po natin to mga kababayan. Pinaliliwanag ko lang kasi para maintindihan ninyo ang katarantaduhan dyan sa importation. Hindi tayo dapat mag-import ng pagkain. Sapagkat sa panahon natin ngayon, lalong-lalo na, hindi mo na masabi ang mga mangyayari. Hindi lamang sa mga kalamidad, lagi tayong may kalamidad. Ang tama dito, nag-iimbak tayo ng pagkain. Di ba? Meron tayong mga pasilidad para makapag-save tayo ng ating mga pagkain. Noong isang araw, nabasa ko nakita ko yung mga patay gutom. Ang asukal, 100 piso, pataas, mga kaibigan. Walang ginagawa ang gobyerno. Tapos plano pa, import para mamatay na lang ang industriya natin. Dalin lipulin ng mga Pilipino kung tutuusin ninyo. Nag-i-import, lagyan mo lahat ng lason yung importation. Kung lasunin tayo ng incheck, mga kaibigan, lahat ng produktong Ayun mga kababayan, no? Napakatulis, napakatalim ng mga dila ni Percy Lapid dito mga kababayan. Kung lasunin tayo ng mga inchik, di ba kung babase tayo dito sa video na to, kung sakasakali, no, ikaw yung tinutukoy ni Percy Lapid, kumbaga parang kasi ganito, no, parang random to whom it may concern. Kung sino po ang tatamaan dito, let's say, halimbawa, kung gumagawa ka ng illegal at ikaw yung inchik, di ba po pwedeng patama ito sa'yo? Yun yung ating nakikitang dito. Mayroon pa pong isang clip, mga kababayan. And dismantle criminal syndicates within the government. Kita ninyo, sino ang nagsabing una niyan na ang gobyerno ni Bongbong Marcos ay naliligid ng sindikato? Patay. Sino daw ang unang nagsabi niyan na ang gobyerno ni Bongbong Marcos ay naliligid ng sindikato? Pakinggan po natin siya. Di ba tayo? Sinasabi na nila ngayon. Hindi lang yan sa Department of Agriculture. Napakaraming sangay ng gobyerno. Tinanin nyo yung sinasabi ni Enrile, yung binanggit natin kapon, yung si Mike Defensor, mga kaibigan. Ang dami pong nababanggit na pangalan ni Percy Lapid dito mga kababayan. So habang mayroon po tayo mga napapanood na mga ganitong klaseng video, ay patuloy po na talagang lalo pong nagliliwanag na si DJ Bantag, kung yan lang ang basihan na parang sinasabi na mayroon nga daw di umanong Cinderella man at nakatira dyan sa lugar na yan, although na-contest na natin yan na hindi po nagtutugma. Pero bagamat ganon, no, yun ang ginagamit nilang basihan na si DJ Bantag ang mastermind sa pagpatay nga dito di umano kay Percy Lapid. Pero dito sa pamamagitan ng mga video mismo ni Percy Lapid ay makikita natin mayroon pa siyang mga binabanggit na mas matitindi pa ang mga maaaring basihan ng mga masasakit, matatapang, matutulis na mga pananalita na binitawan dito ni Percy Lapid. Ayon din dito sa kanyang video. Tama ba? Isipin mo, wala namang papel yun, papel di hapon yun. Natalong kandidato yon. Tapos nandun. Again po, no, mga kababayan, inuulit ko, hindi ko po sinasabi na sila po ang mga totoong suspect o kung sila talagang mastermind. Hindi po. Ang sinasabi ko po rito ay about po doon, kino-compare po natin dito yung kay General Bantag. Kung ang ginagamit nilang basihan para gawing mastermind si General Bantag dahil binanatan di umano nitong si Percy Lapid, napakarami po ang mas matitindi pang binanatan ni Percy Lapid at maririnig natin sa kanya mga video. So sunod-sunod rin po natin, antayin nyo po, mag-a-upload pa po tayo ng iba't iba pang mga pangalan na babanggitin ni Percy Lapid. Doon sa pulong official meeting, sanksyon ng
Metro Manila Development Authority. Ano ba tawag nyo kay Mike Defensor? Di ba sumindikato yan sa panahon ni Gloria at sa panahon ni Duterte, mga kaibigan? Nabuko kasama si Ochoa sa mga nag-i-screen, mga kaibigan. Bakit nila kinuha yan? Di ba yan mga dilawan? Mga kaibigan, ang totoo niya, walang dilawan-dilawan sa walang hiya. Ano daw mga kababayan, narinig nyo ba yon? Tuloy natin. Sabi ko nga sa inyo, nasa sa tao yan. Ano kinalaman ng dilawan sa katarantaduhan niya? Pagkakasama, hindi nyo na mabanggit na dilawan. Kayo nga mga gago, kayo mga loyalist Sinasabi ko na sa inyo, yaan sila Marcos, yung magkakapatid na yan, hindi yan tumitingin sa loyalist. Pag nalaman pa loyalist ka, iiwasan ka niyan. Nako po. Kung totoo po ito, talagang kawawa naman po ang mga loyalist dahil 'di ba ang pagkakaalam natin sa mga loyalist talaga naman. Pero ayon nga dito kay Percy Lapid, narinig naman po natin no, kung loyalist pag nalaman daw di umano na loyalist ka, iiwasan ka ng mga 'yan. Ayon dito kay Percy Lapid, no, narinig naman po natin. Tuloy lang natin. Mga kaibigan, nahalata ko na yan noong pa Mga kaibigan, matagal na pag-uwi pa lang nila dito, nahalata ko na Kaya hindi na rin tayo lubos na nagtiwala sa mga yan. Mga kaibigan, nanonood na. Sapagkat wala naman yan Ang importante sa kanila paano ba tayo yayaman? Nako po. Alam naman ninyo, ang pakay nila maibalik ang mga nawala sa kanila. Yan lang ang katotohanan niya. Alam niyo po mga kababayan, yung sinasabi dito ni Percy Lapid na alam nyo naman ang pakay nila. Si Percy Lapid ang nasasalita dito mga kababayan, maibalik ang yaman nila. Tapos ngayon, ang nakikita natin sa Pangulo kung saan-saang bansa at ito nga si Boying nasa Geneva pati ngayon. Nagkukonekta po kaya ito dito sa mga sinasabi ni Percy Lapid? Nagtatanong lang po ako mga kababayan. Kayo na pong bahalang magtansya or mag-analyze niyan. Paano mong gigibahin yung sindikato? Sige nga, ano to? Puro statement? Puro salita? Mga kaibigan? Hindi po pwede yan. Para maipakita ninyo ang tunay ninyong hangarin, maipapakita yan sa pamamagitan ng gawa, hindi sa... Ayun nga po mga kababayan, parang napakarami pong revelasyon na rini-reveal nitong video ni Percy Lapid mga kababayan. Andyan naman po yan, available naman po yan sa kanyang vlog at ipinagpapatuloy nga po ito ng kanyang kapatid ngayon mga kababayan. So talagang nakakagimbal na mga katotohanan at mga revelasyon po. Although ito naman po ay mga sinasabi lang din po ni Percy Lapid. Ang magiging katotohanan po nito mga kababayan kung ano po ang nangyayari. Tumutugma ba itong mga pinagsasabi ni Percy Lapid sa nangyayari ngayon? Yan po ang aking tanong sa inyo mga kababayan. Kung ano po ang inyong naobserbahan ngayon? Ano ba ang ginagawa ng mga Marcos ngayon? Tama ba si Percy Lapid sa sinasabi niya na ang kanilang inaasam ay maibalik ang kanilang kayamanan? Kayo na po ang bahalang mga kababayan. At paano nyo po masasabi dito ngayon na si General Bantag ang mastermind? Kung video at video lang din ang magiging basihan natin, ay dito rin tayo kukuha sa video rin ni Percy Lapid na marami rin po siyang mga pinapangalanan, binabanggit at tinitirang mga personalidad. Siya na rin po naman ang nagbabanggit. At syempre, siya rin po ang biktima dito. So, sa kanya po talaga lahat ang maaaring mga resources. Ang tayo po, ang sa atin po ay magmasid, magmatsyag, magbantay. At nararamdaman po natin na palapit na po, sumikat ang katotohanan para kay DJ Bantag. All out support po tayo mga kababayan. Sa nakikita po natin ngayon, huwag po tayong bibitaw. Maraming salamat po sa inyo mga kababayan, mga kasulit. Naway nagustuhan ninyo itong ating reaction video at sana pakishare po ninyo ito at pakilike na rin. Maraming salamat muli at punta na po tayo doon sa ating paraffol Puracos. Maraming salamat. Ito pong raffle Puracos mga kababayan na ating isinasagawa or ating pong ipinopromote ay may malaking benefits po ito mga kababayan. Ito po ay hindi lang po basta magkakaroon lang po or ginawa ito para magkaroon lang ng basta pera, kundi ito po ay ginawa para po sa ganitong dahilan. Ito pong mga beneficiaries ay mayroon pong 100 ailing patients.
care of Iwi Nationwide. Kasi po yung Iwi, mga kababayan, ay isa po siyang foundation at international po yan. Tumutulong po sila sa mga nangangailangan na mga pasyente, may mga sakit. Doon po mapupunta ang ilang bahagi dito nga po sa Malilikom mula rito sa raffle for a cause na to. Pangalawa, mga kababayan, ay ang Law Students Research for Ilaban. Yung mga nag-aaral pong mga abogasya or researcher para sa Ilaban, mga kababayan. Kasi kailangan po lahat yan ng mga gastusin paglakad-lakad. Pangatlo, ang Ilaban po, yung mga abogado or legal team ng ating magiting na general, mga kababayan. So maliwanag po yan, mga kababayan, kung saan po pupunta ang kikitain nito. Ano naman po ang isang side pa kung saan mapupunta ang kikitain? Ito naman po, mga kababayan. Pag bumili ka po ng ticket na to, aside from doon na nga na nakatulong ka sa mga may sakit, mga may mga beneficiaryo na mga may sakit, no? Makakatulong ka. Aside from that, ito naman po, ang ticket po na ito or should we say slots, hindi po siya ticket na literal, kundi slots. Bakit po slots? Kasi po, 1 to 5,000 lang po yan. Meaning, 5,000 ticket or slot lang po yan, mga kababayan. Pag bumili po kayo ng isa, may chance na po kayong manalo nitong Toyota Fortuner 2023 na automatic transmission. At brand new po yan, mga kababayan. Yan po yata ay nagkakahalaga ng 2.5 million or di ko alam, something nandyan na siguro, no? Yan po yan, mga kababayan. Plus may 15 pa po na mga Suzuki SkyDrive na mga motor. 15 po yan, mga kabayan. So, pag bumili ka po ng isa dyan, napakalaki po ng chance na mapanalunan mo alinman po rito sa napakaraming premyo. Plus, mayroon pa pong mga minor prizes or mga consolation prizes. Ayan, mga kababayan. Maliwanag po yan, ano? Sana po ay makita po ninyo. Ngayon, sa mga nagtatanong po, mga kababayan, kung saan nyo po ito ma-avail, ito po, pakikontak nyo po si Ma'am Virginia Mangawit. Ayan po ang kanyang number. Ayan po, oh. Zoom in ko na po, mga kababayan, mga kasulit. GCash payment, Virginia Mangawit. Paki-chat, paki-text, paki-add nyo na lang po siya sa Facebook. Pag nakabayad na po kayo rito sa GCash, ay ang gawin nyo po, mga kababayan, mga kasulit, screenshot nyo po. Ngayon, mayroon naman mga bangko, kung bangko po yung pagbabayaran ninyo, andito po sa baba yung BDO account, mayroon pong dollar at peso account. Sana po, mga kababayan, maunawaan po ninyo, sana po maliwanag po ninyo nga naintindihan itong atin pong ipinaglalaban na si DG Bantag, at ito nga po ay may tinatawag na raffle for a cause. Hindi po ito sa kanya mapupunta lahat, mga kababayan. Nililiwanag lang po natin. Maraming salamat po sa lahat ng tutugon. Yun naman po ay hindi po ito sa pilitan. Kung sino lang po ang may kakayahan. Ngayon po, kung gusto nyo po magtanong tungkol sa akin, i-PM nyo po ako, Roland PH Channel. Yun sa Facebook ko naman po, mga kababayan. Ayan po, maliwanag po sana yan, mga kababayan. Magkita-kita po tayo sa raffle drone nito, no, mga kababayan. Sana po, manalo po kayo ng isang Toyota Fortuner. Maraming salamat po sa inyo lahat, mga kababayan. Muli, ito si VMR Channel, ang nagsasabi po sa inyo, patuloy po tayong manalangin, humingi ng awa at magpasalamat sa Diyos. Pansamantala po, magpapaalam po tayo at sa muli, magkita-kita tayo kung loloobin, may awa ang Diyos. This is VMR Channel. Once again, maraming salamat po sa Diyos una sa lahat at sa inyo na tumatangkilik sa ating channel. Bye-bye po!